Okay guys, so na-set up ko na lahat ng mechanism. Okay, nalagay ko na yung sa kanyang water cooling system. Tapos na ano natin, resetting na rin natin yung kanyang timing mark system dun sa mismo loob ng kanyang timing gear sa harapan. Nakikita niyo naman merong daan ng ano. So, tulad ng ginawa ko kanina, tawag yan yung setting. So, kailangan kung mag-tap ano kayo, tapos naikot mo ng mga ilang ikot yung crankshaft, na-accidente na ikot mo, hindi mo alam kung sino umikot. Ang gagawin mo na ganyan is much better na mag-timing ka na lang doon. Okay? Para maganda yung andar. So, okay na, set up na natin. Nakabit ko na yung mechanism dito. Lahat na natin, pati yung radiator, tubig na lang kulang. So, check mo natin yung kanyang injection pump. Tara. Okay, so ayan na guys, set up na rin. Hindi ko pa kinakabit yung glue plug kasi i-bleeding ko pa yan para hindi pa yan na set up yan. So for final na yan pag naglabas na lahat ng mga crudo dyan mismo sa loob ng kanyang mechanism ng kanyang injector. Okay, so yun na, at least na ano na natin. So na-repair ko na rin yung cable. Ayan, bago nitong cable na to. Gumawa ko ng mechanism na bago. Ayan, pinturado na rin guys. Sobrang taas nga lang ng pedal pero okay lang yan. At least makakapag-rest yung paa nila dito. Tapak lang ganun. So heavy duty yung ginawa kong mechanism para sureball talaga. So tisado be. Okay sagad. Yun. So okay yung tira natin. So sige, balik ko kami guys pag medyo matapos ko na yung mechanism, tapos lagyan ko ng tubig, may konti paantrin natin. So balik ko yung konti guys. So sige, malaga nakuha nyo yung basic pointers.